Hi guys, so nandito kami ngayon sa may Nepo Mall, sa may Angeles. Actually magbabarkada po kami. Gumala lang kami kasi mamaya may plan kaming pumuntang Marquee. Manonood po kami ng Giant Lantern, yung malalaking parol ng Pampanga. So ngayon wala pa kasi 7 o'clock pa yun ng gabi. So yung time check natin is 5:15. So stop over muna kami rito para magpalamig. At saka titingnan namin yung sikat na sikat ngayon, pinipinipilahan kahit nasa mall. Ito ang Mango Graham guys. So first time ko. So titikman namin mamaya. Okay. So ito guys yung mga kasama ko ngayon. Hi, I'm Jomel and first time kong kumain nito ngayon. Hi! Kilala niyo na ako, di ba? Hello! Yeah! Kain na na! So, tingnan natin siya. So ngayon guys, titikman na namin. Kitang-kita mo guys, yung ito na siya. So bubuksan na natin. Ice cream! So ito guys. Para Ice cream eh. Hap. Ligligan mango. Sarap na, no? sarap guys. Sarap guys. Sarap! So hindi siya masyadong matamis. Okay lang siya, nagbe-blend yung mango sa ice cream. Mango is. Mango yun din yung ice cream. Fresh na mango guys yung nilalagay. Hindi siya yung may preservatives. Hindi. Ito guys, fresh na mango. Ayan o. Look. Okay. Yung sa Happy Mango, vanilla siya. So, anong masabi nyo? May picture po. Ay, Sarap! So, yun. Enjoy lang guys. Kasi mamaya, malamang maraming tao doon sa market. Kaya dito pala nagpalamig na kami. Sabi. Bet na bet ko yun na. Kahit dati sumakit yung ngipin ko, maubos ko lang po, pwede na. Alam nyo guys, actually, maulan dito ngayon sa Pampanga. Lalo na sa Angeles. Kahit malamig, ito pa rin yung hinanap namin. Mula pa kami apalit, dumayo pa kami rito para lang maghanap ng Mango Graham. Kasi sa mall, sa SM kasi, ang haba ng pila. Pagdating sa'yo, tunaw na yata. So, naghanap kami ng ibang branch. So, dito kami nakakita sa may Nepo Mall. Of Angeles City. Seeing these lights. Mamaya na. So guys, dito, tapos na kami sa may Nepo, tapos na kumain doon sa Mango Graham. So, papunta na kami ng po sa may Angeles bago kami pupuntang Marquee. So, Hi. Marquee Mall, nagsisimula na po yung pagpailaw ng mga malalaking parol dito sa may Angeles City sa Pampanga. So, tingnan nyo guys. Bye guys. So, yun guys, di namin naabutan yung unang parol. Pero, meron pang apat na kasunod. So, nandito na tayo. So, guys, titingnan na lang natin. Headed by Barangay Captain Honorable Herman Kiwa, Lantern Maker Byron Bondo, Rotor Maker Allen Kiwa, Head Electrician Roland David. Your timer starts now.
guys sa mga tao. Ang daming tao rito guys. Thank you for watching. Please click subscribe for more videos.